Nakabidyo yan. Ito. Kita mo. Cut niya lang guys kung natatakot kayo. Ikutin nyo na rin. Pwede mo na. Satisfying. Long press lang para hindi na dugo. Then punas-punas lang. Punas lang. Punas lang pag may time. Pero ang anak niya guys, meron pa to. Mga katera eh. Nakabidyo pa. Nakakatay daw yung yung tatay ng mga pusa na to. Nirik niya kasi sinambra. Guys, tinira niya. Katabi niya dito sa kwarto. Ano tayong magagawa? Inabutan pa ng kamanyakan. Bonbon, virgin pa naman yan si Louis Free. Kaya nakakatikim niya. Black and white Persian Big Bone. May pusa na naman tayo guys. May pusa na naman tayo. Grabe oh. Newborn pero tignan nyo yung kuko nya. Pakita mo nga bon. Yun oh. Silata na kuko ini. Newborn pa lang yan. Kapag malaki na. Malaki na. Tingnan natin. Wala. Matalas na kagad. Newborn pa lang guys. Oh, laki. Isang buong palad ko. Laki. Grabe, ang talas na ng kukuboy. Grabe, newborn. Ang sakit ng kuko mo. Kalmat mo. Guys, punasin pa natin. Kulang pa lang punas. Alam matayo. Saan na isa yun? Pwede mo na yun. Ilalagay ko muna siya dito. Balak tayo guys. Takpan naman natin sila. Hindi siya Dalawa anak ko. Anak namin. Ang laki pa boy. Ang laki pa. Anim ito. Kumutan muna natin. Kainin mo muna yan. Kumutan natin baby mo. Babay yung messenger ko. Dalawa guys ah. Unang anak. Dalawa na agad. Meron pa, malaki pa yung tiyan niya. Ganda ng anak niya oh. 4 anak niya. Ito kamukha ni nanay niya to. Ito kamukha ni Bonbon to. Lalaki. Kasi matangos. Tingnan natin, lalaki. Lalaki nga. Lalaki sa kababae guys. Ganda. Lalaki nila oh. Big bone talaga si Namra. Nandun ka na sa rin bebe. Kaya mo na. Kaya mo na yan. Kaya mo na Namra. Yan. Bye.